Like karon sa aming kandusanang istasyon na hindi pa narehistro. At ngayon mga kandusanan, may letter sender tayo from Matina, Davao City. Ug aniya ang iyang sulat mga kandusanan nga gipadala pa taw niya diri sa kandusanang istasyon na hindi pa narehistro. Magandang umaga sa inyo, Ate Laika Bern. Itatago niyo lang ako sa pangalan na Maricel, nakatira sa Matina, Davao City. Ipinadala ko talaga itong sulat na ito kasi Ate Laika Bern, stress na talaga ako sa aking mga kapitbahay, Ate Laika Bern. Ate Laika Bern, hindi talaga kami noon nakatira sa Matina, Davao City. Nakatira kami